Yung asawa ko eh. Para kung napipigong ka kasama yung sa laban. Oh, let's go! Mga bunganga nyo! Sa inyo! Oy, cypher tayo, cypher dito. Grail dito. Si Grail. Gram. Ayo. Pwede ko mag-split ng rin. Oo, pwede ako. Bitch, I don't give a fuck about your mom's cash. This is Whiplash and I'm J.K. Simmons. You rap so whack, you ugly ass motherfucker. Get up the fucking image. I can write rhymes, I can climb to the top if I try in a minute. Yeah. Pointing my gun at your head, bitch. Brap, call that shit precision. My weapon, pen and paper. Call me rapper slayer. Say a prayer. I'm a motherfucking player. I'm a player with this boss, bitch. I will make your eyes twitch. Hard bitch, call me Mr. Mayor. Chilling like a villain while I'm sipping all this Hennessy. You see what I'm fulfilling? I am willing for the killing. All these whack rappers wiggling in the industry. Dignity, killing with no sympathy. Teka muna, pwede ba akong pumasok? Para lang sa mga nawala na usok. Okay lang naman basta dito nabubulusok. Basta yung cram lang naman yung pwedeng tumusok. Bang! Alam mo yan kung paano na. Teka lang muna kasi yung tiwakal kasama na. Kramatayan to boy, baka nagkamali ka na. Banggain mo nang malaman mo kung sino na ang pinakamalupit. Kung paano na bumangga, Tiwakal kasama na. Gram, paano na lang pag tiniwakal kita? Saan ka kaya aabot? Ika'y isang daliri lang kasi ika'y kulangot doon sa may ilong. Pare itanong sa akin kung pag halimaw ika'y dugong. Kasi dugong Manila, dugong Pilipino. Hatihin kita para bang pipino. Tang ina, iba-iba yung sinasabi. Stone City, PF Pro lamang yung imahe. Pipino, PBF Pro daw tangang ina. Pero para sa akin, PPP Ikoto. Para lang malaman kung paano ko nabumoto. Pero dito mananalo kasi walang pipito. Ewan ko kung bakit talaga ganito ang kanila na sinapit. Nasarap mag-freestyle, lalo na may camera. Ewan ko kung paano ba ako dito na magbabitaw. Sino bang pipito? Sa akin ay pipito. Para akong nanalo sa loto. Si Pipito, kunin mo yung pito. Tapos sa gitna ng daan ay isulbato. Mukhang naglalaban yung dalawa. Mukhang mainit. Ready ka na ba? Labas nyo, angas nyo ang ating yung katapangan. Kita-kita na lang tayo sa Rapampangan. Rapampangan. Oh, one more. Yeah. Salbutarat. Riden, tangina nyo, kaaway-away kayo. Walang written, pares katipitin. Battle Kung na, may galit battle ka na, sa akin, battle na. ba't sabihin mo? Wala. Sige, Wala. battle tayo hanggang masagat. Kaaway kayo eh. Pwede ako ng freestylean magdamag. Kaya kong sumubay parang salbutarat. Freestylean daw magdamag. Tangina yung utak niya daw sa akin kakalampag. Ewan ko kung bakit bit-bit yung bayag. Pero tangina naman di na papagpag. Mga salita ko ewan ba't ganito. Talaga naman mga ewan ko bakit di mo na malimot. Talaga naman para ka lang kinakalikot. Yung Warren sa akin wala rin. Sabi mo, bit-bit ang bayag. Ako pare number 3, Jimmy Alapag. Doon sa Tekken Text, pare. Token Text, yun yung Tekken Text. Yun yung cartoons, pare. Dito'y malalus, kaya nga dito'y 187 guns. Yun yung kalaban ng iyong malaman. Pampalakas mo lang, pare, ay yung halaman. Trika lang gago, ako yung number 4. Alam mo yung 4, forever no more. Ewan ko kung bakit tangina walang rigor. Ikaw yung gagong karnaper ng motor. Tangina tigyawat mo napakadami. Grabe, ang sarap tusukin pare. Ewan ko kung bakit dami ng diamante. Nung pagmumukha mo ikaw na gago grabe. Sumisigaw, anong sinasabi mo? Pare, mas mabuti kain mo. B-boy! Nandito na si M1, yung bata niya nag-rap, pare, ewan. Anong sinasabi? Pare, grabe, parang kumain lang siya ng tae.
Oy, ang ganda ng pormahan. Mas maganda ay ating pag-usapan. Mas maganda yung forma mo, yung pantalon mo, ang lupit. Short pala yan. Ang liit. Parang gago talaga. Sa inig ko daw yung tae ko, yung tamod ko, eto na. Kagatin mo na lang tokmol. Yung tattoo mo gago, gawa sa bulbol. Bulbol, pare, dami ng tawa ko. Lalo na sa mukha ng asawa mo. Real talk, pare, nakakatuwa. Papalabasin ko ang iyong kaluluwa. Kaluluwa. Killer, pare, wag ka munang bumanat. Kasi bawal pa dito, pare, ang kumakalat. Kumakalat. Tangina, masyadong gago. Yung asawa nito, hindi gawa ng tao. Kaya paano mo nasabi bakit yung asawa ko? Yung asawa mo mukhang impacto. Oy, galit, nagalit. Itong secreture. Sobrang pangit ng asawa mo, yung FB walang picture. Tangina, punchline. Ito, pare, pang grind time. Yung girlfriend ko daw walang picture. Yung gefter mo, nagnanakaw ng capture. Tanginan to, mukhang capsule. Asawa mo si Bulma, magnakaw kayo ng capsule. Fuck you. Fuck you, thank you, it's up to you. Yung gagawin mo pare, it's up to you. Alam mo naman yung sasabihin, yung kapangitan ng ugali mo ay aaminin. Yung mga tinanim ko dati ay aanihin. Bobo to. 4 rhymes lang ang dapat sabihin. Nag-8 rhymes. Bobo, bilangin. Bilangin, Damayan ng asawa, tangina. Palibasa yung asawa mo, lalaki talaga. Nag-aaway lang po. Sabi ko sa'yo, pero nahihindot ka. Practice lang. practice lang. Hindi nyo kasi Practice lang, kami practice ginaya. lang, practice lang, pare. Ngayon, walang asawa. Bawat gabi iba kasama. Iba na rin ang amoy ng aking kama. Ano ba to? Damayan daw ng babae. Palibasa yung asawa niya, pare, lalaki. Tangina nito ni pare. Yung titi ng asawa niya mas malaki pa kasi. Laki pa kasi anong lalaki. Tangina kasi puro ka dadae. Ano ang forma-forma mo pa naman? Pag nag-freestyle ka wala naman laman. Marami tong laman kasi naka-medyas ako. Yung medyas mo, tangina mo, nasa na bro. Parang gago talaga. Tignan mo yung ikaw. Parang tunnel pero Parang tunnel, putang ina, walang correct. Binanggit niya yung medyas. Wow, anong connect? Ang layo-layo mo. Kasi hindi pa pare pwedeng pandayo to. Anong connect? Wala to dayo kasi may medyas ako kasi wala to. Bobo. Sabi ko sa'yo, pero